Hello guys! Welcome back to my channel, and if you are new to my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga new videos ko. So for this video, I'm going to review the St. Ives Fresh Screen Apricot Scrub na nabili ko sa Watson. So itong product na to is kasama siya sa pinamili ko sa aking last video na Watson's Haul 2019, and marami pa akong pinamili doon ng mga ibang skincare and makeup products. So, ito na nga, inireview ko. So, more than a month na ata yung video na yun. So, means more than a month ko na rin siyang ginagamit. So, itong Fresh Skin Apricot Scrub na to, or St. Ives, is actually, matagal ko na talaga siyang gustong matry. Pero yung gusto ko talaga matry talaga is yung color black. But then, nung bumili ako sa Watson, walang available. So, ito na lang yung nabili ko. So, sabi niya dito is deeply exfoliates and removes impurities for glowing skin. And this product also contained 170 grams. So, ano nga ba yung mga kiniklaim ni St. Ives? So, basahin natin sa likod. So, hello glowing cheeks from America's #1. So, ito daw yung #1 sa Americans. Scrub brand na multi-award winner, contains 100% natural walnut shell powder to deeply exfoliate for clean glowing skin. Then, the extracts from these sun-loving fruits are also known to soften and smoothen skin. So, kapag daw ginamit natin tong St. Ives na to is mag-glow daw yung ating cheeks, yung ating face, and nakalagay din dito yung, ito nga pala siya guys. So, ito siya. So, nakalagay dun sa exfoliation factor niya is deep. So, for exfoliation talaga siya. So, meron gentle, moderate, and deep. So, ito talaga yung pinaka nakakatanggal na mga dead skin cells. So, this also product is from Unilever. So, una ko lang nakalagay dito. Ayan. So, ito talaga. So, na-try ko na to for more than a month. And also this product. So, direction yung paggamit ng product na to is this spread scrub onto fingertips and massage onto the skin. Spread in small circular motions to wake your skin's cellular circulation. When you're done, rinse and glow. For best result, use 3 to 4 times a week. So ako, nung ginagamit ko talaga tong St. Ives na to is, nung una ko pala siyang matry is, nagulat ako kasi yung beads niya talaga is sobrang malalaki. So hindi ko talaga ina-expect na ganun kalalaki yung beads niya, as in super. Kasi meron na ako mga na-try na mga facial scrub in sobrang pino lang talaga ng mga beads niya, and ito talaga malalaki yung beads niya. So, kung sensitive yung skin mo and marami kang, for example, may mga pimple ka, I don't know kung best pa itong gamitin kasi nga sobrang lalaki talaga ng beads niya. And so, nung na-try ko siya, dahil nga meron akong sensitive skin, so, nung ginagamit ko to is very, very dahan-dahan lang talaga yung pag-scrub ko kasi nga, ang lalaki talaga ng beads niya. And baka hindi man makagasgas yung, nakalimutan ko yung term, yung pag, so, baka mahumapde or mapasobra yung scrub mo is baka magsugat yun, yung gano'n. So, dahan-dahan lang talaga. And dahil nga meron akong sensitive skin, so, napansin ko lang sa kanya, although meron akong sensitive skin, kahit na ganun kalalaki yung mga beads niya, hindi naman siya galon katapang, hindi rin siya galon humahapdi yung face ko. So, wala akong nararamdaman na any paghapde or any pangangati ng skin or pamumula. Diba, sinasabi nga niya na deep, yung exfoliation factor niya is deep, pero hindi naman nagpipil yung face ko, and hindi naman siya alam mo, diba, meron tayong natatry minsan na nakakapagpapil ng balat or nakakapagpapil ng balat. So, ito, hindi siya nakakapagpapil ng balat. So, yun yung good thing sa St. Ives. Hindi siya nagpipil. Kasi ayoko kasi nung nagpipil yung skin ko sa face. Kasi nga, dahil nga, pag nagpipil yung face natin, and tendency talaga ng ating face is numipis siya, and lalo na ako may sensitive skin ako. So, kung lalong mag-exfoliate yung balat ko, is ninipis siya ng ninipis. Mas lalong maging sensitive yung aking balat, and mas lalo siyang maninipis. And yung tendency nun, pag sobrang nipis talaga ng balat natin, is kapag naiinitan tayo, mas yung direct na tama ng sunlight sa ating face is diretso talaga siya, unless na lang kung magsa-sunblock ka ng
mataas yung SPF. And ako naman talaga, although palagi ko sasabi ko sa vlog ko na maglagay ng SPF, and minsan din talaga kasi nga, pag sobrang init, hindi na rin ako nalalagay ng sunblock kasi mas lalo ako, nalalakitan ako. So, tendency nun yung may mga, mahanap na ako ng mga, meron ako matatry ng mga na, so yung mga ginagamit ko sa aking face is yung mga na-try ko rin na mga whitening cream na merong SPF. So, yun yung ginagamit ko sa aking face. Pero yung sunblock alone lang, so parang madalang. Most of mga ginagamit ko sa aking face is yung mga whitening cream na merong sunblock. So, yun na nga, balik tayo kay St. Ives. So, yun na nga, napansin ko sa kanya kahit hindi siya, kahit malalaki yung mga beads niya, hindi siya mahapdi sa face. And, yun lang yung napansin ko sa kanya. And, actually, bago ako magsimula ng vlog na to, so, nauna na yung demo. Kasi sa banyo, ako nag-demo nito. And, yun na nga. And, ito na nga, ito-try ko na to sa aking face. Itong St. Ives Apricot Facial Scrub. And, make sure din na kapag ilalagay nyo to sa inyong face is basa na yung face nyo para hindi siya ganun kahapde. So, ito siya. So, ito lang yung kailangan nyong ilagay, as in konting-konti lang. Kung mapapansin nyo, yung beads niya is medyo malalaki. So, ito yung isa sa mga na-try ko na malalaki. Isa sa mga facial scrub na na-try ko na malalaki talaga yung beads. So, ayan. Spread out lang natin yung konting ilagay ko and massage lang natin yung ating face. Okay na to. So, patagalin nyo na lang ng mga 1 minute or 2 minutes. So, this is my face after using the St. Ives Apricot Scrub and super freshness na siya. As in, kanina medyo oily yung face ko and now, fresh na siya and hindi na siya ganun ka-oily. Nga yung napanood nyo kanina. So, talaga kapag ginagamit ko siya, as in, minamassage ko talaga siya sa aking face. And, binababad ko siya 1 to 2 minutes. And, minsan din talaga kapag ginagamit ko siya, na minsan binababad ko siya sa aking face. And, after ko mag-massage ng aking face, sinahayaan ko lang siya nakababad. And, nagsasabon ako ng aking katawan. And, yun talaga yung pinaka-isa sa mga nagustuhan ko kay St. Ives. Kahit na sobrang lalaki ng beads niya, hindi humahapde yung aking face. Unlike talaga ng ibang mga soap na matatapang. Ibig sabihin din, kahit ganun kalaki yung beads niya, hindi rin siya ganun katapang. Kasi nga, ewan ko, tataka nga ako kung bakit hindi humahapde sa aking face. Siguro gentle lang siya sa face. Dapat nga gentle lang dito eh. Parang dito lang yung effect niya sa akin. So, nakalagay pa siya sa deep. So, yun lang. Yun ang napansin ko sa kanya, which is good para sa akin and super duper happy na ako doon kasi hindi humahapdi yung mukha ko dito. And when it comes naman sa effectivity nitong St. Ives Apricot Scrub, ang napapansin ko talaga dito is after kong gamitin tong Apricot Scrub na to is mafe-feel ko talaga na alam mo yung fresh na fresh ka, na nag-brighten yung skin mo, as in nag-glow talaga yung face mo kapag ginagamit mo tong St. Ives Apricot Scrub. When it comes naman sa kanyang smell, so hindi naman ako, yung scent niya kasi parang amoy sasakyan. Yung nilalagay ba ni air freshener ba yun na ganun yung scent niya. So, medyo nahihilo lang ako sa amoy niya. Hindi naman actually nahihilo. Parang, kasi ako yung tipo talaga na hindi ako nagpapabango. So, hindi ako mahilig sa mga pabango ng sasakyan. And yung ganun, medyo, hindi ko type. Hindi naman di type. Hindi lang ako mahilig sa pabango lang talaga. And usually, mga pabango ko, cologne na. And yun yung mga, Pero yung amoy niya kasi parang amoy sasakyan. Parang ganun. Yung pala is paraben-free and dermatologist-tested and oil-free. So, ang yun lang guys ang masasabi ko. And for me, talagang totoo talaga na yung sinasabi niya na hello glowing cheeks, as in nakaka-glow talaga siya ng face. And yun nga, dahil sa marami siyang laman and nainip talaga akong maubos siya. So, ginagamit ko pa rin siya sa ibang parts ng katawan ko. So, next time ko na lang i-vlog yon kasi meron akong ginagawang experiment. So, sa ibang katawan, ginagamit ko nito. Hindi lang to sa aking face nila ginagamit. So, ibang parts pa rin. So, parang tinatry ko kung i-effect din ba to kapag nilagay ko dito or what. So, let's see. So, medyo madami kasi siya actually.
kung sa face ko lang siya gagamitin, as in tatagal pa to sa akin ng tatagal, and naiinip talaga ako dahil nga sobrang dami ng laman niya. And yun, abangan nyo na lang kung saan ko siya ginamit. Siguro siguro nga kapag effective talaga siya sa ibang parts ng aking katawan, i-vlog ko yun para trial error lang, parang experiment. So yun lang guys, and thank you for watching my video. See you on my next video. Bye.